Hello, magandang araw kaibigan. Pasensya na pala dahil ngayon lang ako nakapag-upload ng video dahil yung cellphone is nasira. So itong ginagamit ko ngayon ay hiniram ko muna doon sa misis ko. So ngayon gagawa ko ng paso gamit yung Pebbles. Dito papakita ko sa iyo yung gagamitin natin na Pebbles. Yung maliliit na ano lang gamit para susubukan ko lang kung maganda ba yung kalalabasan ng paso. Tatry ko muna, ibistahin ko muna sasarahin para maano siya yung mga malalaki ngayon. So ito na, hindi natin, subukan natin.